hapunan namin, no? Pansit, hapunan. Carrot. Yan, yan. Three, go! You. O you. So, ito po yung hapunan namin, no? Pansit, hapunan. Hindi lang pang merienda, sa amin pang hapunan na po to, no? Nanay? Hindi mo lagay ang ano? Yung... Ano? asak. Yung pitse bagyo, hindi mo ilagay? Pitse bagyo. Lagay na natin. Karne, wala tayong karne dito, meron. Baboy. Kailangan lagyan natin ng baboy para may lasa. A few moments later. So, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ma, start mo na. Magandang hapon po sa ating lahat. Anong lulutuin po natin ngayon, Ma? Pansit. Okay. Wow! Gisadong pansit. Yes, ang dami sahog, oh. Ano po yung sahog? Sabihin niyo po. Ang sahog po namin, konting manok, konting baboy. Yun, halo, masarap. Chicken balls. Yun. Chicken balls po, beans, Yun, oh. carrots, Baguio beans. Baguio beans, hindi, Baguio beans ito, pitsay Baguio. Sorry. Canton, Yun ang masarap. bihon, yun. Yun, no? Bihon. So, mag-iwain na po tayo, no? Iwan na po kami. Okay, tirahin na po natin. Tira na. Cut na namin po. Yun, no? Ang sahog. Ito ang maganda, dalawa silang nag-iwa, mabilis, no? Oh. Mabilis. Teamwork po itong dalawa na to. Maaga-aga yung hapunan nito, nakapusak. Maaga talaga. Maganda naman yung maaga nag-aapunan kasi nakakapagpahinga ka na, no? Ganda. Hindi ka matutulog na busog, nakapusak. Maganda talaga Ano na, bumaba ng busog. Yes. Mababa na ang kabusugan. Yes. Dito, dalawa kami naghiwa. Yes, mabilis, no? Mabilis lang yan. Yan ang masarap pagka ginisa mo yan, yung amoy nakapsak. Masarap talaga po. Amoy pala pag nagisa siya pusak, masarap na eh. Yun o, nag-iwa na tayo ng chicken balls sa pusak. Malasa yan, no? Ano pa nga kasi? Ball. Yung mga pala chicken ball. Soft ball. Sabi ako, Sarap to. alit by big. Bili tayo. No, Atinesh. A few moments later. Ang bilis na hiwa. Malasa siya, pungasak. Hindi ko nakikita, ang bilis na wala. Nandun siya. Yun na. Maraming bisita. Marami tayong bisita. Yun. Uy! Nagko-comedy si Pugasa. Lumulok swata! Lumulok siya. A few moments later. Hiwa. Hiwa tayo. Kain namin ang bilog tapos pahaba. Walang katapusang hiwaan yan. Baka nandagula po nga sa kanin. Ganyan po. Ayan. Yan o. Ay o. Ganyan ang paghiwa. Ay, tika nini. Opo. Pwede po pagsama dito. Pwede po dito. Pagsamain na, no? Pwede pagsama. Ito. Yan ako yan. Ilagay ko na muna dito. Na po bri malatya. Balik kita. Bago ko bri. Tagalog tayo, hindi naintindihan ng mga viewers natin. Tagalog pala. Palitan ng kutsilyo. Sarap ng iwan ito.
Baguio beans, no, ma? Ito po, bagyo din sa kita. A few inches later. From New Zealand, Oo. on YouTube, inibandang. Ini bandang. Kasayayo, miss ko ikwento na makanyan, kaya kabalen ko. Kapampangan niya rin po yun. Kapampangan niya. Galing. Miss na po kanina kanya na kayo. Okay. Okay, salamat kayong magkapampangan kami mo rin Magpasalamat kami kay Pamanal Bembog yung YouTube channel ng Kabalens Vlog. Dapat doon ka, nakikita ka dapat. Okay na yung boses ko. Sige. Thank you po sa panonood, Miss Inibandang. Yun po yung YouTube channel niya. Just keep on watching po. Huwag po kayong mag-alala. Patuloy lang po mag-upload si Kapalens Vlog. Okay, galing. Lalagay ko na lang sa screen yung ano niya. Galing ni Ethel. Galing ni Ethel. Nakita mo. So marami tayong na-inspire, no? Sa mga video natin. Okay. Ah, Siya din po din. siya din. So another shoutout po from again Inibandang YouTube channel po. Ito po yung comment po niya, Madira, Kapampangan. Sinigang Kapampangan. Yung comment po niya, Madir, sinigang Kapampangan manyaman. Karakal yung luluto, kuya. Parang may andaan dyan. Iya po yung magluto. Iya po, yun. Damadami na yung fans nyo. Yun. Masarap po talaga magluto si Madir. No, Madir? Thank you po. Thank you po sa From pag-comment. New Zealand yan. Sa New Zealand. Tingnan mo. Inibandang. Inibandang, Kapampangan. Pampangan. Miss ano kayang municipality si Inibandang, no? tanong. Hello po, no? Just keep on watching po, Inibandang. Thank you po. Galing. A few moments later. Na po ang Basketball. Yun, ang laki ng lutuan na pusak, no? Na? gusto ko. Maglutuan. Oo. Yung maliit. Bawal. Yun, no? Ito po ang play kayong Eden. Para napasak, no? Kailangan golden brown, no? Kailangan brown to. Para mabango. Ganyan mag-isa ka Pampangan. Maapsak. Ayoko yung di brown. Ako rin, gusto ko yung brown. Kasi amoy pa lang yan, mabango na, no? Ayoko na yung sibuyas. Pwede na. Yan, no? A few moments later. Yun, no? Kumukulo na, oh. Lalagay Yan, ko no? na to. Ito, lagay ko. Ano yan? Yung speedball. Oo. Yun, no? Nakakagutom. Lagay ko na rin. Yun, no? Ang daming repolyo. Ang dami rin pa. Pag naluto yan, hindi niya napos. Ha? Diliit ka po. Siyempre, malalanta. Siyempre. Malaki. Takpan muli niya, siyempre. Hindi. Sina? Haluin. Wala nang takap-takip yan. Wala na yan. Kasi ano na. Dire-diretso na yan. Diretso na yan. Yun, no? Yun, no? Yun, no? Ha? Gulay lang, oh. Ang gulay. Pakulang ko lang ng ano yan. Palalambutin ko lang ng konti yung gulay. Pwede na. So, takpan mo muna. Tapan muna natin. Okay. Yun, no? Sasaw-saw ko po yung ay. Tatanggalin mo muna yun. tatanggalin Kailangan. ko yung gulay. Ganun pala pagluluto yan. Oo, ganyan ako magluto. Maganda yan kasi kung nandyan yan, puno na dito. Yun, no? Yung ano, puli na yan. Hindi, ano ko na rin yan. Yun, no? Iluluto ko na rin Yun. para magsabay. Yun. Para mag-asawa, no? Sabay.
Sabay kasal, mag-asawa eh. Hindi pwede mauna yung lalaki eh. Yun, no? Yan ang magluto. Sarap pala magluto ni Apo Sak talaga. Yan. Yun, no? Yun, no? Yan na. Yan. Yun, no? Lalambot na niya yan pagka nabasa, no? Oo. Maraming yan. Maraming sabaw nandito. Hindi ko talaga inano. Hindi ko lang yung sabaw. Ay, ito oh. Okay. Ito yung sabaw. Nandito. Okay. Mamaya, tignan na natin ang finished product, no? Okay na yan. Oo, Okay. pinatol. Antayin ko na lang doon, ha? Sa mesa. Sige, hintayin mo na lang. A few moments later. Ito po yung finished product, no? Finished product. Say hi. Say hi, ma. Hi. Okay. May magpapala. Lord, thank you na lang po sa binigay ng lahat ng dapat po. Maraming pasalamat sa inyo. Hallelujah. Thank you po. Thank you po. Mauna si Madir. Siyempre. Ako, yakta mo na eh. Si Madir muna, siyempre. Si Na, napo na Mayora. pagpamitan niya. Nayak na yung kapag padi hanapin ng kanton. Ewan ka tapang doon, paduto mo. Hindi mo kami pinanya. Napo. Ha? Ha? Thumbs up. Ang sarap. Kakakok, ne? Kasi, Kakakana isa lang binili mo, isa lang, dalawa. Meron pa dun sa rin. Nung kahapon, yung binili niya, ay nung ano, ay dun pa. May root beer, no? Pinakudot ko. Tsaka baso na po sa. Ito yung baka. Naman kain po, Amanda. Kain po. Kaya ke. Ayun, okay yan. Okay, ama. Ayaw na. Kain po kayo. Kain po. Ang sarap. Ako may loy sa akin. Okay, bato. I like, What do you like? This one? I like dummy this. Okay. I like dummy this. I like dummy. Wala gamitan din ni Apo Sak, hindi naman. Alila. Bayo lang. Ay, alila. Bago I like yan. dummy this. Bago yan, pindig sa'yo. Dummy. Batan. Ako mas gusto ko muna ito. Yung sa inyo, yan. Oh, Bigyan mo na. Milo ako. Ayaw ko. Ay, Pa. kaya po Kami, Ayaw ko yung titirahin namin to, masarap to. Ang sarap Apo Sak. Lalo na tinapos ko. Hindi naman namin wala pa ko. Punta, talagat niyang kalamunding. Gagawa ako ng Milo. Ang sarap, no? Ay, nakuha ako ng kanin. Gusto ko may kanin. Malasa. Masyado malasa. Pwede na pala magluto sa andahan si Apo Asa. Pwede. Pwede na ako tandaan. Sa ako nga ba nga, gusto nila yung paso. Ay, ikaw rin ang cook doon? Yak magluto ka, hindi kayo pansin. Tagal. Cook. Kaya ko rin yung kapatid ko sa Baguio. Ba, meron ka pa kapatid sa Baguio? Si Lilibet. Baka natin pa ng bagong kapatid mo? Sabi isang anak niya akong sa kabila. Nung ano nga tumawag daw. Maraming anak niya pa ako. Yun ang kayo wata. Bali labi kayo meron ko. Apat. Ang pagpito. Anak na kung wala ang patok? Kaya tangang ka, kailangan na ano. Hotel one. Eh kayo? Kami pito kami. Bali. Bali metong. Mabi ako yung pitong. Wala ko nga dyan. Ay, meron kami mga tangketang pito. Isang at ano lang, dyan. Yung sa kabila,
Dalawa sila sa Arayat, isa sa Mindoro, isa sa Bicol, Diba? isa sa Bisaya. Kaya yun Wala ah. pa. Masyadong poging tatay niya, kaya gusto nila Kaya ng yung mga babae. anak ng tatay ko sa ano, kahit nasa kabilang ano na, apat. Isang lalaki. So ilan nakilala siya? 11? Yung na babae, di ba? Opo, isang lalaki lang po sa nasa kabila. Ingal pa rin yun, Mindoro. Yun lang. Yung sa Mindoro. Kamukha din din. Ilang taon na? Kadanay ni ano yun, ni Junjun. Lagi ng 40. Nanay niyo yun yung baluga? Yung ano? Hindi. Paano kayo nakalayo ng baluga? Ah, yung kapatid niyang babae. Yung kapatid Hindi, niyang babae. kapatid kong babae, si Maribeth. Baluga? Baluga yung asawa niya. Kaya napunta kayo sa Marcosville. Oo. Bili? Hindi ako, nagtinda ako kay Apo Nida. Kaya nakapunta, si Beth nakapag-asawa dahil sa bahay. Kasama ko sa bahay. Doon tumira. Si Nakilala Lito. niya si Dolphy, si Oo. Kulot. Si Lito. Kulot? Diba pang Lito, Kulot? Pero siya pero mamilayo din Kulot. Kaya pula yung pumunta. Ah, Kapatid. So nung napunta ka Marcosville, doon ka linigawan na. Isang saabutan lang, oo na. Naku, tamban lang. Nabigla ka no? Dalawang araw lang yata eh. At tinakot ka lang, tinakot ka. Hindi man ako tinakot eh. Talagang ano eh, Gusto mo, no? biglaan, hindi man ako tinakot. Kasi tinakot ako eh. Biglaan ako. Kayong magkapalaran. Mm-mm. Ganyan. Ngayon, tumama ka naman. Kahit isang mata lang. Tumama ka naman ng asawa. Kahit matanda. asawa. Pero ikaw, kwento mo yung sa'yo naman na puro kaya pumasok. Si Eduardo Tuason, paano ka nakuha? Ang dami nanonood no? Kahit sa New Zealand nakakarating. Siya pong binyang kasama ko sa trabaho. Okay. Nananayi kami. Tapos, may nagliligaw sa akin, ayaw ko. Sabi ko, gusto ko yung alam ko pagkatao. Hindi ko alam pagkatao ito. Kahit namamalimos pag alam kong Okay. ang pagkatao mabait gusto ko. O sabi niya, bakit ganyan ka ha? Teka, yung pinsan ng kumpare mo, kasi kumpare ko yung asawa ni Abby niya, yung kasama namin na nanay yung lalaki, kasi nanay rin yung panlalaki yun. Nanganak yung asawa niya, Hindi ko pinainak maluto sa ako sa... amin. Bigyan ko pa. Kay Apong Victor at saka ako, magkakandungan kami. Kaya tawag ko sa kanya, pare sa akin, kumare. Ngayon, yung pinsan buo ni pare mo, mabait sabi niya. Minsan, dala ko dyan ha, sabi niya. Okay. Ako, 31 ako siya, Tapos? tatay mo. Sarap? Ngayon, hindi ako, Bisa, dagdagan ko pa. namasyal doon, pinakilala kami, na, Niligawan ka? oo, pupunta sa bahay. Nakuha ka agad o hindi mo Ay, na? hindi muna, pinag-aralan ko muna. Tapos, nung na, siyempre magkilala na kami, alam ko na ugali, mabait talaga. Hindi ka tinakot? Hindi. Gusto ko na. Pero, Gusto ko na. pero pilipikan ka dati, pilipikan ka sa... Ay, oo. Matanda na ako kung ano sana, hindi na ako mag-asawa. Kako, Sabi ko, 31 na ako mag-asawa o baka manununtok. Tsaka lasenggo, ayaw ko, hindi na ako mag-asawa. Sinabi ko naman sa kanya, ganyan na nga ayaw ko, sabi niya. so kung hindi ka nakasawa, wala ako ngayon. Oo. Tama po. Buti, nakasawa to. Ang mga anak ng babae. Sabi ni, Hindi naman siya nagsisisi. Ano, bonbon? Bonbon. mabait talaga kaya nakisakit ako nung namatay siya. Sabi ni Apong Binyang, oo no, mabait ba ang pinakilala ko sa'yo? Binigay, aba o Ate Binyang, higit pa parang tumama ako sa luto, sabi ko. Yun. Mabait, mabait. Kaya Mabait si nakisakit ako Eduardo eh. Tuason. Ay, ah. Mabait. Wala akong masabi sa kanya, mabait. Kahit nasa kabilang buhay na siya. Kaya nung namatay, nagkasakit ako, di ba? 3 buwan ako nasakit. Dinibdib mo. Mm-hmm. Hinanap mo. Siyempre.
O kung hindi ko lang... Lalo kang umiyak na po. Oo. Hirap talagang ganyan ang buhay. Unang-una lang. Talaga po, una-una lang. Mabait siya. Kaya kung may babalik mo lang ang nakaraan, Babalik mo. mabalik ko. Kaya lang, hindi na. Pero stricto, mabait na stricto. Mabait na stricto. Disiplinado. Disiplinado. Pero mabait. Pero hindi ka sinuntok. Ay, hindi. Kinis. Kinis. Okay. Pero yung ano, yung namumura, Hindi ka minura. ay hindi. Hindi. Pero binigyan ka pera. Eh, siyempre. Binigyan siyang pera. Marunong siyang... Hindi ka na-stress sa kanya. Ay, hindi. Marunong siyang... Mabilis sumagot. Hindi nagmumura. Mm. Yun, minsan wala... Hindi nangungupit sa sahod, sa pera niya. Ay, hindi. Alik Sepon! Pinapakita lahat yung... Alik Sepon! Kung magkano, nung nag-abroad siya sa Saudi, nung Ay, malit pa kayo, Japon! yung... Japon! Ano ba yun? Slip ba yung ganyan? Oh. At pinapadala ka Sepon mo. Ping! Wow. Okay yan, okay. Diba? Galing po, pinapadala ka. Pag nung namang nagtatrabaho sa Maynila, nung bago kami mag-asawa, Mm. Thank you! sinasabi niya yung sawa niya, Thank you. tama-tama. Thank you! Hindi nangungupit, no? Ah, Ginagastos sa pagkain niya doon. okay. Tapos, ganyan, inisbigay No, niya. thank you! Ibigay niya Welcome, lahat. welcome. Ibigay niya lahat. Pag alis sa Lunes, Hingi siya. Pamasahe na lang ang hihingi. Ganyan. Okay si tatay. Kaya, Nasubay pala si Lolo na po. ay payayakin niyo na naman ako. Ah, kami. Pero ako iba yung sa akin, iba yung Ah, yan. sa'yo, iba yung istorya mo. Ako, sa sariling ano ko, asawa naman. Kung asawa ko naman, yung pera niya. Pero yung pera ko kinikita, pera pa rin niya. Iba naman yun Kaya sa... binibigay niya sa akin kung may gagastusin siya, hihingi siya. Ganyan. Hindi niya yung sa... Kinukorba. Ah, hindi. Hindi nag-chicks. Hindi. Magaling sumagot. Kaya, Active. kaya dinigdig ko siya, di ba? Nagkasakit ako. Tsaka, ano, marunong mag-alaga ng pamilya. Tinayo niya yung paa niya. Parang ako. Oo. Ako, tinayo ko, nag-asawa ako, hindi na ako umano sa inyo. Hindi ako Umasa. lagi umasa. Ano, Umiyak si nanay. Oh, maganda yan kasi para Push mo ako. lilinis yung mata. Ay, po, ano na naman yan, ano mo? Yan, umiyak na naman ako. Umiyak na naman siya po. Siran. Siya po, ang luha, ano yung ano yung ano? Mababaw. ang ano niya, agad-agad umiyak. Ako naman, kahit anong ano, hindi ako umiyak. Ewan ko, ganyan ako talaga. Matindi na yung mata ko, hindi na umiyak. Matindi ka na apusak, no? Oo. Tama. Ay, ganyan. Ay, Oo, okay na yun. Atin po, tita. Ano kaya? Bigyan mo na baka dito ka masa. Iinom ako ng ano? Iinom ako ng... Ako kumain Dami, ako. dami, dami. Ay, Lagay mo na ubusin lang para natin. wala na siya. Oh, wala na. Sa kanya na yan. Oh. Tapos na. Oh, natin. napunta tayo sa ano, sa pag-ibig, no? Ah, sa nakaraan. Oo, kaya Tayo sa nakaraan. ngayon, Mm. ngayon, ano na, hindi na makapagtrabaho, malaki na kayo. Mm. Pinag-diversion niya siya, di ba? Binibigyan niya ng pera para Ano? magsabog, ganun ba? Mm. Kayo ng mga kapatid mo, Mm. kaya masaya siya. Mm. Para hindi siya nainip, sasabog. Kaya masaya rin ako na binibigyan niyo ng pangsabog. Yung kapatid mo doon, ikaw. Si Ethel, Ako, si tatay. nagtatrabaho pa siya. Pagka tinawag ako sa likod, alam ko na. Mm. Ako natalo na. Kasi Oo. pag siya nanalo, kanya yung perang hiningi niya. Natalo, kanya pa rin. Ano pa rin?
So, wala akong panalo. Nanalo-panalo sa kanya pa rin. Sabi ng mga anak niya, kasi sa ano pa lang, dun sa gate, ganyan na yung kamay. O pag nanalo, paano? Pabayaan mo na eh, kahit natalo. Kung nanalo po, Sabi ni Jay, baka pag sabihan sa, ay hindi. Eh pag nanalo, bibigyan ka agad. ay oo. Tuwan-tuwa. Hindi ko nakalimutan na nung nanalo, bumili ng buong manok. Ginising kami madaling araw, kung natatandaan ko yun. Nakabalot ng saging, no? Ginising nga madaling araw, no? Pinakain ko. Nagdadala ng... Ginising na kayo Ay, yan. ang dami yan dyan pagkain. Pag nanalo. Baka nanalo, bigay. Kaya ubos yung niya, pati punan, puntag ng Pinamimigay. Mm. Pero, marami Bibigyan, paulit-ulit naman binibigyan ng mga anak niya. Bahan siya naman ang magbawi ngayon. So, noon, pagod ang tatay ko, ngayon siya naman ang magbawi. Ganyan na sinasabi Matalo, manalo. Hmm? Bibigyan. Sabi niya, dapat Ano to, matanda na ako, binibigyan? bibigyan niyo ako Si- pagsigan. Si Jay binibigyan din. Si Ethel din nung nagtatrabaho pa. Ayun ngayon, di ba? May anak siya hindi nagtatrabaho. Binibigyan din siya. So, anong masasabi mo sa pansin ni Apo Sak? Ay, Pakita masarap. natin, no? Ay, ito, konti na lang po namin naubos. Meron pa doon eh. Meron pero pa. ano yan? Ang dami na nito, ang dami pa pala doon. Ang dami. Panimik ka. Nakalahati lang. Nakalahati na. Ang dami pa doon. Apple, gusto ni Apple yan eh, kaya gusto niya, pinapalagyan talaga ng ganyan. Meron pang ganito eh. Dalawa yung binili na. Ano lang yan? Bali 1 kilo lang yan. Ay, pag sinabi ni Apple gusto niya, mamaya hanapin niya. Yan, Ayun yun doon. Oo. Painit na lang. Di ba gusto niya yung Yung kung may ganyan na may palabok? Ay, ganyan. Ayaw niya may atay. Oo, kaya hindi ko Ayaw niya nilagyan. may balon-balunan. Ayaw niya. Maselan yun. Gusto niya. Pero pag pera, gusto niya. Ikaw Apo Sak, gusto mo pera. Siyempre, pag O pera. ikaw gusto pera. Dire. Sino ba naman may gusto sa hindi pera no po? Di ba, Sak? Kasakit Ayaw mo ako. ng pera nun. Ayaw kong pera. Kasi hindi ka naman ako maggastos. Ayaw Hindi yung ako pera, makalakad. hindi pa nagsusuklay. Pero ngayon, Oo, ngayon. Ay, ngayon di lang Mapustura ngayon. Hindi ako nagsuklay ngayon. Tsaka ngayon 5 beses nagpapalit ng damit. Ay, hindi. ano, modelo Dati, yan. 5 araw na hindi nagpapalit ng damit. Di ba? Sinuot ko kanina pa ito. Oo, pareho tayo po, hindi tayo nagpalit. Oo. Kala nila wala tayong ganito, tingnan nyo, ganyan pa rin. Okay Gusto lang. ko sinusuot ito maluwang. Dalawa ito yung sa pula. Si paano pala, kumustahin mo? Sino? Si Ambinyang, baka Ay, oo, nanonood siya pala. ng ano. Oh. Akong binyang. Shout out. Siyang nagpakilala sa tatay mo sa akin eh. Oh. Binyang, kumusta ka na? Nasa daw siya eh. Nananay. Anong ginagawa doon? Nananay doon. Nagtatrabaho? Sa trabaho. O si Darang Esther, kumustahin mo kung okay na ba siya? Okay na. Okay na siya. Okay na siya, master ko. Ate, kumusta ka dyan? Si Kuya Malakas Chris. malakas na nung pumunta kuhan mo ng ano sa Tagalog Bibe? yung bibe. Pato. Pato. Dinuguan at saka yung kalgaretang Bibe. bibe. Nagluluto siya dito eh, yung birthday ng apo. Siya Masarap, nagluluto. masarap. Sarap. Iba laging Oo, nagluluto siya. May okay, luto sarap. pa. Oo. Oo, ngayon hindi Oo. nagluluto eh. Kailan ka dumating? Yung chocolate ko ha? Ay, Ah, matatawa kailangan yan. Oo. matigas kung minsan malambot ng pinadadala mo, nasisira lang. Sitsiran. Sitsiran. Sinsiran. Ah, Mababasa niya huwag yan. mong lagay sa ano niya yan. package. Ano mo na lang, ang carry mo na lang para Kere mo na lang daw. Ha? Yatig mo na lang daw. Ang chocolate. Bye-bye. Mabigyan. Babay na tayo, no? Babay na tayo. Oh, magbabay ka na po nga sa. Oh, Bye-bye po. Salamat po sa panonood, sa walang sawang suporta. Thank you po sa mga nag-subscribe. Thank you po. Daddy